Yes. Ito. Ha, ano ibig sabihin ng linangin? Ano ibig sabihin? Linangin. Ha? May binili po akong pagkain sa'yo. Nandun po sa kwarto niyo po. Ay naku, halos araw-araw mo na lang akong binibigyan. Hindi ka ba nagsasawa? Nakakainis ka. Tulad niya ata. Ano ibig sabihin ng linangin? Wag na, yan, umpisa na naman kayo ng mga away-away, mamaya magpapatayan na kayo niyan. Ano ibig sabihin ng linangin? Ha? Ano ibig sabihin ng linangin? Mga kinaiinisan ng mga Hapon ay yung mga hindi nagsusuot ng mask sa public places kapag may babayaran mo ginawa mo ito. Ano ibig sabihin ng linangin? Ha? Yan. Linangin?